5 simple investments that can make you rich. For many of us, ang salitang investing ay nagkukonjure up ng mga malalaking tao dressed in expensive suits na naghaharap sa malaki na screen at nagmomonitor sa exchange ng millions sa stock market assets. Pero we're here to tell you na yung majority sa investors dito ay mga small business owners o normal na workers. Everyday people na nagtatrabaho ng 8 hours per day, mga stay-at-home parents na mayroong knack sa finances or business investments. No matter kung saan tayo galing, ang common factor ng mga mayayaman ay ang business sense nila sa pag-invest. Ayon sa Forbes magazine, halos 80% sa world's top richest people ay may mahabang list sa kanilang assets that make them millions every day through passive income. At ano ang estimated return sa ating good business strategy at investments? Huwag kayong mag-alala. We're here to be your personal wealth coach at advisor sa top 5 simple business investments that can make you rich. Pero bago yan, don't forget to like, subscribe, and leave a comment kung ano sa opinion nyo ang best business investment venture na makukuha nyo sa video na ito. Keep watching until the end. Our last tip is the simplest and cheapest way to start investing. So now, let's get the ball rolling sa top 5 simple investments na dapat nyong i-add sa inyong portfolio na siguradong mag-grow sa inyong wealth. Number 1. Real estate. Even ang top 2 richest person sa ating bansa na si self-made billionaire Manny Villar na nagkakahalaga ng $5 billion o higit 242 billion pesos ay nanggaling sa small beginnings. At as his campaign slogan says, galing sa mahihirap. Paano niya kaya in-increase ang kanyang income at wealth sa lifetime niya? Ano ang mga investments na kanyang na-pursue para makarating siya sa point na tipong mag-uupo lang siya buong hapon at magkaka-afford na siya ng luxury house and lot? Ang sagot dyan ay ang kanyang heavy focus ng investment portfolio niya sa real estate sector ng ating bansa. Ang pag-invest sa real estate ay isang blue chip na asset na dapat present sa kahit sinong budding investor. Ang benefits sa pag-invest sa real estate ay easy at mabilis lang, kaya makakita kayo ng return sa inyong initial investment in just a few years. For small starters, pwede kayong i-rent out ang inyong extra room sa bahay nyo, or if mas fancy ang dwellings nyo, pwede din kayo mag-post ng ads sa Airbnb. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang rent price index ay tuloy-tuluyang tumataas at makikita natin ng higit 110% ang increase from 2018 to 2021 sa local rent and housing prices sector. Isipin nyo, sa loob lang ng 4 years, ang value ng isang decent rented room sa 2018 from 8,000 pesos ay more than nag-double na sa 16,500 pesos estimated current value. Although pang big leagues ang pagtayo at pagbili ng apartment complex para i-rent out, pwede tayong mag-start small sa pag-build ng mga townhouses at i-price ang mga rooms sa reasonable na rate. Over time, tataas ang value nito naturally at makover na ang initial cost ng construction at maintenance. If all of this seems attractive para sa iyo, ang added bonus sa pag-invest sa real estate ay ang pagiging generally safe na option nito, even para sa mga first-time investors. May sapat na opportunities para sa ating big or small investors. Despite sa COVID-19 pandemic, ang real estate market ay solid na choice para sa ating portfolio. In few years, maaari tayong aanihin ang mga passive income benefits na dulot nito. Also, unlike regular stocks and bonds, ang value sa land at ang mga properties built on it ay nag-i-increase lamang over the long term, so maliit lang ang chance na mag-lose tayo sa capital natin. Number 2. Bumili ng franchise. At ang million peso na tanong dito ay, mas profitable ba ang pagtayo ng franchise kaysa mag-open kayo ng sariling business? Worth it ba na gumastos sa relatively malaking franchise fee, royalty at marketing fees ng mother company ng franchise na planong bilhin nyo? As a smart businessman or aspiring na entrepreneur, dapat natin siguraduhin na ang franchise na bilhin natin ay isa sa malapit na maging blue chip corporation o mga well-recognized companies na less volatile ang ups and downs sa kanilang value kagaya ng Jollibee, San Miguel Corp, 7-Eleven at Mang Inasal. If mag-own kayo ng franchise galing dito, sigurado kami that you can turn a profit in no time.
Pero ang most glaring na downside dito ay ang initial capital nyo para magbayad sa franchising fee nila. If you want to play with the big boys at mag-start ng Jollibee franchise, kailangan kayong mag-shell out ng 25 to 30 million pesos para maka-establish kayo ng business nyo. Sagot na sa franchising fee na yan ang construction, furnishings, kagaya ng tables at chairs, cooking appliances, 1-year supply ng Jollibee certified stock, marketing, at syempre, training sa manpower nyo to manage the outlet. This may seem na masyadong steep na price para sa average investor natin, pero huwag kayong mag-alala. Meron din tayong mga safe moderate return options kagaya ng Minute Burger at Champs Convenience Store na nasa 150,000 to 200,000 kada outlet. Even in bad financial times na kagaya ngayon, na sadyang maliit lang ang disposable income at spending power ng mga tao, ang franchise owner ay pwedeng mag-reduce sa kanyang prices o magbigay ng promo o discounts para sigurado ang flow ng income niya at makasurvive ang kanyang investment. Dahil ang karamihan sa mga customers favor ang popular na brand, covered na ito sa marketing cost ng ating chosen franchise. Ang name ng franchise na pipiliin nyo ang mag-dictate sa survivability ng venture mo, so dapat tayong mag-choose wisely para sigurado makaka-reap tayo sa benefits galing dito. Number 3, mag-invest sa stocks. Ang mga salitang stocks at bonds para sa karamihan ng mga Pinoy ay medyo intimidating. Para sa atin, ang pagbili at pag-trade ng stock sa market ay para lang sa mga naka-eyeglasses na certified accountants o ang mga malalaking tao na may suit na Armani. Pero huwag kayong mag-alala. Sa halagang pwede kayo mag-start ng inyong investment career sa halagang 5,000 pesos lang. Ang pag-invest sa stocks ay nagbibigay sa atin ng opportunity na bumili ng shares na hindi natin ma-afford under normal circumstances. Ang stock market ay nagbibigay sa atin ng capacity para mag-buy-in sa mga blue-chip companies. Makaka-partner up tayo sa mga leagues kagaya ng SM, GMA, at Jollibee without spending more than 10,000 pesos. Of course, ang return of investment na makikita natin ay proportional sa capital na ating ibinigay. Ang usual na return of investment na makikita sa company, kagaya ng Pure Foods, ay nasa 2 to 3% increase semi-annually o every half year. Let's simulate our projected income if ever mag-invest tayo sa corporation na ito. If nag-invest tayo sa minimum na 5,000 pesos, maaari tayong mag-income ng 300 pesos per year based sa upper limit na 3%. If mag-invest tayo ng 50,000 pesos sa company sa same company, makikita natin ang return na 1,500 per year. At if may extra pera tayo para mag-invest ng 100,000 sa company na ito, maaari tayong makareceive ng 3,000 pesos kada taon. Ang mga high caliber na career investors ay usually nag-i-invest ng 5 million pesos pataas. At interest na makukuha natin per year sa investment na ito ay nasa 150,000 pesos na. So in 33 years, makukuha ng investors natin ang kanyang capital, and for every year after sa break-even point na yan, ang extra money na makukuha dyan ay tinatawag na passive income. If hindi natin makaya ang malaking hulog kagaya ng 5 million, dapat nating i-diversify ang ating portfolio. Ang ibig nitong sabihin ay maglagay tayo ng mga iba't ibang small investments sa mga blue-chip corporations para every year nag-accumulate tayo ng maliit pero consistent na income galing sa mga ito. If ready kayo mag-invest sa stocks, dapat may patience at determination kayo para sa long-term hustle. Moreover, ang pag-aral at pag-immerse sa ating sarili sa world of stock trading ay makakataas sa ating financial literacy. And eventually, masisilbi itong ticket para sa ating financial freedom. Number 4, VULs. Ang VUL o Variable Universal Life Insurance ay napaka-simple na investment vehicle. Not only are you investing sa future financial health nyo, you're also investing sa health ng inyong katawan. Basically, every time mag-purchase tayo ng life insurance, may kasama itong benefits sa period of time na nagbabayad kayo ng premium. Everything is taken care of pag bumili kayo nitong plan sa inyong insurance company. Hindi nyo kailangan mag-construct ng savings plan dahil incorporated na ito sa inyong coverage. Plus, most VULs also guarantee coverage for a longer period of time. Sure, kailangan kayong magbayad ng 2,000 to 3,000 pesos minimum per month.
Pero in exchange, nakakasigurado kayo na nag-i-increase ang inyong savings dahil most top leading insurance companies and banks ay nag-a-average ng 8 to 17% increase sa inyong investment returns yearly. As you can see, stable at nagbibigay din ito ng decent returns. Ang biggest advantage ng strategy na ito ay ang kanyang convenience. Ideal ito sa mga tao na ayaw sa overly complicated na investment plan at gusto lang na assured ang kanilang future at pwedeng mamuhay ng komportable. Number 5. Mag-invest sa mga local small businesses. As they say, support lokal. Ang mga small businesses kagaya ng mga mom and pop pet stores o kahit mga local restaurants ay nagiging popular na investment vehicle sa karamihan sa mga working class millennials na may full-time job at gustong mag-side hustle. Ang main benefit going into mga small-scale businesses ay hindi sila nagre-require ng malaking capital compared sa mga malalaking full-time growing big businesses. Kahit 5,000 to 10,000 pesos ay sapat na para mag-partnership sa kanila. Pero same sa lahat ng klase ng investments, it will need some time at dedication before ka makareap ng passive income mo. Ang karamihan sa mga small businesses ay nagre-resell ng items na binili nila in bulk at wholesale price at ibinibenta sa normal retail price. Ang iba ay gumagawa ng food or products kagaya ng mga souvenir shops at family restaurants. Ang investment na ito ay may potential na makagrow into something more. Ang pag-invest sa mga small businesses may help you secure hindi lang ang future mo, pero ang future din ng small business na sinuportahan mo. With so many choices sa maaari nating piliin para mag-start ng ating investment ventures, sadyang medyo tayong mahihirapan sa pagpili. Pero para makatulong sa inyo mag-choose ng best option sa iyo at inyong future, here are some things you should bear in mind. Also, take note na ang mga companies na na-mention dito ay government-owned companies or licensed sila by the Philippine government. So nakakasigurado kayo na trusted partner sila for your wealth-building business strategies. Tandaan natin na dapat i-take into account ang initial capital requirement o ang capital natin sa pag-enter sa venture na yan. Hindi dapat tayo mag-invest ng pera na hindi tayo ready na mawala ito. Ang lahat ng businesses ay may volatility, so dapat tayong pumili ng tama before mag-invest. Ang next na aspect na dapat nating tandaan ay ang convenience. Sometimes hindi natin makaya ang high maintenance, micromanaging lifestyle na required sa mga big boy investments kagaya ng stock market at trading ng shares. In that case, dapat pumili tayo sa mga passive, low maintenance options kagaya ng VUL at ibang idle investments. Ang last na aspect na dapat natin i-consider ay ang risks and returns. Depende sa ating investment appetite kung anong klaseng venture ang papasukin natin. I-evaluate mabuti ang ating financial capacity at pumili ng ideal investment vehicle na compatible sa iyo para ma-maximize natin ang passive income na marireceive. At yan ang top 5 simple ways kung paano natin mag-start ng pag-invest at makabibigay sa atin ng decent return of investment. Don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you for watching, and God bless.